Yay! Dahil approve ang aking vacation leave. Tara, mag-empake na tayo! Hi guys! I'm ready. Oh, excited na. Ayan na. Nonoy, Robin. See you. Ayan, papunta na ako sa airport. From Manila, flight naman tayo to Bicol, Daraga. Oh, grabe. Ganda ni Mayon. Good to see you again, Mayon. Finally landed at Bicol International Airport. Ayan, this is the day. Surprise Robin. So, magre-ready na ako. Ayan. Nakapag-ready na ako. So, mag-breakfast muna ako and then punta na ako kay Robin. Surprises! Woo! Exciting! Okay na ba ang disguise ko? Okay, tara na. Punta na tayo sa family day ni Robin. At dun ko siya aabangan na lang sa parade nila. Grabe, sobrang nininervyos ako. Nag-aabang na ako dito sa parade. Ang hirap magtago. Ayun! Ayun na sila! Sa sobrang kaba ko, hindi ko na sila makita. Kaya super takbo na ako. Thank you, Sir Ian, sa support para maitawid itong surprise na to. I'm the best. Grabe, inakbayan ko na dito si Robin pero hindi niya ako napansin. Surprise! Oh, naiyak si Robin dito. Big boy. Ay, super happy si Robin. Dahil first time ni Mami mag-attend sa family day. So ever since nung elementary siya, never ako naka-attend sa Payong wala
Napagalitan patuloy ako ng pamangkin ko kasi ayan, hindi ko siya nakita. Sabi ko kasi bumaba ka na. Nakita kita ba gani? Makuha kita? Hindi. Ay, grabe. Thank you, Ate Iya. Prank success tayo. Yay! I love you, Robin.